Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's video, it's all about what's inside my bag. So kung naalala nyo yung bag na dinala ko last nung nagpunta akong city, yung brown na sling, so titingnan natin yun kung ano yung laman niya. So ito yung mga gamit talaga na hindi nawawala sa bag ko. Mawala na lahat or maiwan na lahat, wag lang talaga ito. So if you're interested, please keep on watching. So ito guys, ito yung bag na nadala ko sa city. Kung nakita nyo yung last vlog ko, ito siya. So yun. Nabili ko to sa Lupimark or ukay-ukay. Yung ukay-ukay dito is every August at saka April. So yun, nakuha ko siya. So mga nasa na to nabili ko to last 2013. So yun, meron ako ditong tubig at saka mirror. Meron akong mirror dito. At saka cellphone. Naka-charge pa siya. Tsaka headphone. Headset. At power bank. Meron ako ditong power bank. Hindi nawawala sa bag ko talaga tong power bank. At ano pa ba? Meron ako ditong key. Itong na to, key holder to. Nakuha ko to sa friend ko na galing Las Vegas. Tsaka last pa to? Nung umuwi siya Ay hindi, yung umuwi yung husband niya galing Las Vegas. Tsaka ito, bus card to. Pwede ding gumamit ng ganito. Pwede ding focus ka, besh. Focus. Pwede ka ding gumamit ng ganito. Pwede ka ding gumamit ng pambayad sa bus. Sa sa cellphone. Pwede din siya. Nilalagay ko yun dito. Kasama yung key ko. Kasi para hindi ko to maiwan. Kasi puno na yung card holder ko. At meron ako ditong lagayan ng camera. Yun. Lagay ko lang yung camera ko dito. Tapos, ano pa ba? Lipstick. Ito yung pangmalakasang lipstick ko NYX. Focus. Yun. NYX. Dalawa kasi gusto ko kasi yung dark na lips. Kaya ito dark at saka parang nude. Ano pa ba? Dito sa na to, sa maliit na compartment. Dito yung ito yung card holder ko. Wala akong wallet, guys. Ayaw ko yung nagdadala ko ng wallet kasi mabigat siya. So ito na lang, card holder. Nabili ko to sa sa ba yun? eBay. Yun. Yung mga cards, mga ganun. Hindi ko na ipapakita yung cards kasi baka makopya yung card number. Nasa ata to, yung laman ng yung laman niya is mga nasa 6 cards. Yan. Tsaka meron akong cash dito. Meron pala akong 100 kroner. Ganito yung itsura ng pera nila. Besh, focus. Yun. 100 kroner. Or 100 kroner.
Tapos sa likod ito. Ay, ito pala yung harap. Yung ito guys, ito, ano siya, ito yung ginagamit ng mga Viking. Boat siya. So, ito yung itsura ng harap ng Viking boat. Tapos, ano pa ba? Wala nang laman. Wala na. So, yun lang guys. Wala akong masyadong anik-anik. Wala. Ito lang talaga. Ito lang yung laman ng bag ko. Importante, meron akong tubig. Meron akong salamin. Hindi mawawala itong key, cellphone, tsaka higit sa lahat, power bank. Yun lang guys. Wala masyadong special. Hi guys! Sana na-enjoy nyo yung video ko today. At sa mga gustong mag-suggest kung anong gusto nyong mapanood next video, please write in the comment section down below. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, please hit the subscribe button down below. So yun, that's all. Thank you. Bye!